Isang ordinansa na mas maglilimita sa galaw ng mga hindi pa bakunadong Tarlakenyo ang inilabas ng Sangguniang Panlalawigan ng Tarlac upang higit na mapigilan umano ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Vice Governor Carlito David, bagamat mayroong mga pumupuna sa Provincial Ordinance No. 01-2022, higit itong nararapat na maipatupad para na rin sa kaligtasan ng lahat. Ang purpose po ng para i-regulate po yung mobility ng mga tax person, ano? Yes, so, Para ang kaya po nire-regulate yung mga mobility o yung paglabas-labas ng mga wala pang bakuna ay para maprotektahan po sila. Sa ilalim ng nasabing ordinansa, lahat ng hindi pa bakunado at hindi pa ganap na nabakunahang mamamayan ay inaabisuhang manatili muna sa bahay kung wala namang importanteng pupuntahan. Maaari silang payagan na lumabas kung ang kanilang gagawing aktibidad ay mag-ehersisyo, ngunit sa loob lamang ng kani-kanilang barangay, purok o subdivision. Ipinagbabawal din ng mga nasabing individual na pumasok sa mga kainan, mall at iba pang indoor establishments. Bukod dito, hindi rin pinapayagan ng domestic travel sa pamamagitan ng mga pampublikong transportasyon sa lupa, dagat at himpapawid. Maliban na lamang kung bibili ng mga essential na produkto at serbisyo. Binigyang diin din ni Vice Governor David na kailangan muna nilang sumailalim sa RT-PCR test kada 2 linggo mula sa kanilang sariling bulsa at dapat magpakita ng negatibong resulta upang makapasok sa trabaho. Ang sino mang lalabag ay maaaring pagmultahin mula 500 pesos hanggang 3,000 pesos, habang ang anumang establishmento ng negosyo na hindi susunod ay maaaring pagbayarin mula 3,000 pesos hanggang 5,000 pesos. Angelica Cara, CLTV News.